away bell sounds to kiss a girl. It's like a dream, I dream Peter Pan for you, for you. Oh my, oh oh. La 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 la. Bright moonlight, silent night. You say good night. Hey, just. Happy birthday to you. Assalamualaikum. 15. One day we'll set away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over, you kiss, no one needs to know. It's like a dream, I dream Peter Pan for you, for you. Oh my, oh oh. La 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 la. Bright moonlight. Yun na. Wow, magandang dilag ang peg. From starlight night, singing far into night, and it's gonna be a sleepless night. Harating lang na ano yun. Ay, ang cute. Dito po, 8,600 tayo na. Meron ang 2,700. Someday soon I'm gonna tell the rainbow I'm in love.
Ay, ito yung sinasabi mo. Ano ito? Hindi, I think, ay, huwag na. Okay na to. Or dagdagan pa natin. Sarap eh. Uy, baka di natin maubos. Okay na to dalawa. Someday soon I'm gonna get the Ang cute ng ano, tempura. Lunggo. Kuha na ba tayo ng kanin? Gusto kasi ako pagkanin agad. Parang di ako kumain. Ako din. Hindi too much. Ito alam ko may sauce to eh. Itong... Isda na malangsa. Mga ropi. Yung kinakain ni Chuya. Mga ropi. Ba't pala? Pangalawang batch eh. Ito. Baka nila. Tapos ng salad na nakuha ako. Gusto na tikman. Gusto mo? Gusto na templado na. Pwede na ako mag-suyang dito. Yung inanong ka nila. Ganto lang. Gano'n yan. Patatim. Rate po. Kapag natirang may babayaran. Meron yung talaga. Dito ang sobra. Hindi ko bet. Overly loaded.
Ngayon lang tayo nagkita. Ako din, B. Paghain mo ako ng adobo, ngayon na. Yaya. Liver namin. Yes, wine po. Ang ganda naman ng wine. Ang cute ng baso. Okay, cheers. Ay, wow. Tinolang manok. Ganito ang tama. Palabas. Hindi papaso kasi matatapos ko sa paso. Kailangan palabas. Alright. At nakain na naman kami. Gagala sa ikea. Nandito kami sa city. Ito yung background view. Picture. Ay, nako. Sino na? Saan? Ang cute naman nito. Uy, 890 oh. Ang cute. Ang cute. Magtimpla ka na. Punta ko rin. Ilaw nila. Kape. Kape ko. Ay, paano mag-ayos? OOTD. No, di ba maliit lang? May uso kasi yung mukha. Yes, of course. Ang tangkat ko eh. Okay lang yan.
Gaganon kami pagpasok. Tingin nga. Ay, nako, bagay. Ay, bagay naman. Thank you, Tina.